It's my honor to be at your service, former Vice Mayor. Good afternoon, former Vice Mayor Mano Dodong Banyes. Asya man, baka nakasakay ka nga yan ang spaceship ni Tonyo. Ayaw na pagpasahe. Ha? Sige, sige. Updated ka na ba't yung mga balita? Ano yung pakyan na? Oh, ito nagising ka. Ito yun ako na kumay kung walagas na. Aba, Joe, ginoo ko Senyor San Miguel. Kaya panalag sa lang. Kitaan. Talag sa lang kita magpakita. Kaya di rin kita hikiritaan. Kitnakita lang. Ngayon kita, ma'am. Talaga na market pa rin. Alam mo na ako nangingitaw. Agi, pakita na ako. Agi na ako nagpaningigin. Tanawaan naman siya mga vlog-vlog. Agi, ikaw ido. Isang kayo. Jadi kita ha, merkado. Nasusugad. Salamat kaya baga. Kuang gayod. Baga sinisiring tanadhana. Distant. Oo, ako na ako lahat magtitinita. Yan ako yan at pagtitinita. Good morning, good morning, good morning. Ngayon ka na, pakita ka. Pagtago kay mo, say ka man. Today is March 4, 2024. Time check, 6:30. Oo. Ano ba? Ano pa ito ng ngaran? Ay? Ano pa ito? Ay, ano? Mana Tikya. Tikya. Oo. Mana Tikya, shout out. Updated ka na ba't yung mga balita? Ano yung pakyan na? Oh, ito nagising ka. Ito yun ako na kumay kung walagas na. Aba, Joe, ginoo ko Senyor San Miguel. Kaya panalag sa lang. Kitaan. Talag sa lang kita magpakita. Kaya di rin kita hikiritaan. Kitnakita lang. Itisiring ko lang kanina na. Ano pa? Oo, Bisa din. nga ni Anmang Juan, ikaw ang nag... Sus naman. Ay, oo. Di rin kita napakita. Kaya pag nakakita lang itong hatot, may da mga third eye. Ginong. Oy, mapinyaga! Mamay ka lang ito. Pwede kita dumalagan ka gobernur. Tama! Hain Dani. Hain Dani, hain Pipi. Nagdiritso. Kaya mo na anay aandar. Adi di salamat. Magido, sukli. Ayaw na kayo. Kit naman ang sige, tulay. sige. Thank you. Thank you. Yes. Ay, kita kan Ramos, Ray. Elementary? Oh, elementary ka na? Ala, madong. Welcome to my vlog. Ayan ako nga grade. O yung mga graduate na. Kaya. Welcome to my vlog. Ano nga ranim? Ha? Cindy. Taga San Roque, Cindy. Mga grade 6 na. O grade 6. Kuhan. Okay, hello. Ano? Hello. Hi. Welcome to my... Ay, alaga daw. Okay. Welcome to my spaceship. Kapot idoy, malupad kita. Ano ning kinder? Wow. Kumusta man dito hapuan ha? Assumption idoy. Marisyo dito Assumption ano? Eh mong araw ni Doy. Perfect. Para ka sumakay. Ay natalaga tayo. God. Kaya ano? Agi ka. Maram ka na maamod ah. No, God. Kapot malupad kita. Ayaw God. Ano, kinder ka na? Kinder? Oh, grade 3. Alaga sa kinder. O, pali nagdadaran siya po na, ano? Ano mo balon yun na? Ano mo balon? Ah? Biscuit? Oh, sliced bread with ham,
cheese and macarons. Wow. Ano to ni mo birthday? October 13. Mapala sa aton birthday. October 13 kaya pa ko. Advance rain to us. Pag October 13, masin na kita. Happy birthday. Masarin ka. Same to you. Wala, ganda. Parehas yung atong birthday. Very good. Mga libra kita. We know how to balance between the good and bad. Charot. Sometimes moody, but generous. Charot. Mga generous kita, ano? Mga Octoberian, ano? Mabuliganon. Pero di rin makiawa yun. Pero ba dalagang timo classmate. Okay, here we go. Sige na, libre ka. Bye bye. Inay. Oy, okay. Oh. Yes, good morning. Shout out, tawag nila nanay. May ngaran. Daniel. Ha? Daniel. Parang ko. Ano ka na nga kuhan? Grade 10. ay graduating. Parehas kita kanak graduating. Ay, At kuhan LPD o LDB. LPD. Oo. Awa. Lyceo. Lyceo. Oo. Dapat imuyog na no? Ha? Strict ang parents. Sirot! Apaka-strict. Graduating ka na ngayon. Oh, okay. Kapot! Ato ning ngaran? Daniel. Ha? Daniel. Daniel. Agad shoutout kay Daniel Padilla. Daniel Padilla ng Santo Niño. Tigbulig at mga shirts. Oh, da, international. Ano man? O nag-transfer ka ngayon? Oo. First runner. Nag-first runner ka. Laglag. Di mo tulula? Oo. Ano yung ngaran ni Lola? Lucrecia. Lucrecia, shoutout kay Lola Lucrecia. Pero may tagigit tayo mo. Grande. Oo, napauwat man nila kan sangkay ko niyo. Ano? YouTube. YouTube nila. Oy, shoutout. Uy, taga-basa rin video. Ano man? Buwanan din ko sa Robin dati pa. Oo. Kabuidan. Oo. Okay. Nako ka ni sticker. Sige. Para itong mga alien makuhan ay mo kuhan matilipati. Tilipati. Amo tulit kanang ano niya na tilipati. Lagat tilipati man sticker. Sangkay nito niyo. Sangkay to niyo. Yan na sangkay na nito niyo. Sangkay nito niyo. Waki ako. Tutot to kami kani. Nagtutok ka mo katikis. Bansa dito. O kung papadi kainin. Ito. Kamati ko. May nakagod kita ng mamadre. Salit. Andin eh. Wow. Isa pa yan. Punyel. Shoutout yan. Shoutout yan Punyel. Adi magtututdo ko niya. Hi sir. Salamat kaya baga kuan gayod baga sinisiring tanadhana. Distant. Oo, ako aklat magtitinita yan ako yan at pagtitinita. Ngay kita ma'am. Talaga na market pa rin ako na ikaw.
Agi pakita ko na mo agi daw nagmaningigin tetanawaan naman siya mga vlog. Agi ikaw ido isang kayo. Jadi kita ha, merkado. Masusugad. Ikaw gani ikaw pagod may di camera. Oh, hi ma'am. Mapipicture ka dahil ng trabaho. True. Agi. Welcome to my satellite. Ikaw. Nagkikinita talaga tim anak ng tim bagat trabaho di dat Facebook. Including yung mga kaupayan. Wow. Kaupay good na yung mga baga. Kaliawan. Oo. Yan ako nakatawa nga hawak ko. Parang sagot nga ikaw nga hindi na natungok. Kumapita ka rin sila. Atang ko balay sa makatakay silahan na. Okay. Hai kita dini. Pwede na din. Dini? Hindi na. Omader sula. Okay. Makasulod man na din yung spaceship. Oo. Mahal din kita. Ala din. Nakalupad na ngayon. Kaya nga taktawa Antonio baga si Mr. Agit. Nadali, ma'am. Nadali ko na kita yung spaceship. Dininala. Thank you. Dininala. Ngayon man market. Yes. Salamat. Oh. Ma'am, thank you. No problem. Thank you. Opo. Daw ba tayo mo mapatawa? Nalagad daw pati yung mga patawa, no? Ay, sa kay Ramil, pero mitig din na naagi di dahil abot ko no pa na. Shoutout din na tayong bat ko. Oy, good mo alaga daw yung radam. O, di man ni ma'am. Okay, ma-challenge ka liwat, litson. Yung litson ni Radam. Good afternoon. Good Good afternoon natin. Merkado? Dili kita sa Naroque na sila. Pero na Merkado lang. ano tan sura yan ah? Dala na, dala kayo nakuha kantin. Welcome to my spaceship. Welcome aboard. Welcome to my vlog, Ana. Hello, ate. Yung nga ron. Naisami po. Lisami, shoutout kay Lisami. Ano lagi kita matalabok kay baga delikado naman dito pagkukuan. Wala po. Dinito ka. Opo. Ano disgrasya dida? Ako rin man. May disgrasya ngayon. Oo, may dinatudo. Nag-problem. And wow. Ako kinuha giyap. Oo, atod Benji. Ano na rin. Kasi nawawala po. Natudol yung motor. Nagirigod kita pa sayot. Salit baga sa danggod baga manginano kita hin kaluyo-luyo. Ay, baga dito oh. Delikado. May iba mga riders na bida. Dapat nagpapasos yan. Oo. Mga halang ang bituka. Mga kurbada nga ni ma-minor. Hindi papataskas. Vlog. Mosik ka man. Baka ka man kuan. Sino pa yung artista? Ano mo ka lookalike na artista? Ha? Ha? Walay, okay, walay. Very hard. How hard? Kapot, malupad kita. Ano ka na grade? Grade 8. Wow. Very good. Pila maupay ha? Ano yung mo name? Ha? Wow, Rock Series, Floris. Kano ka ni Mano Rodjin? Diba? Ha? Awa po ka na. Roxy. Ano no? Rox ano? Roxy Flores. Wow. Hello. Shout out mga imong kuan sa Smith. Shout out. Shout out kita natin mga classmates ni Roxy Flores. Adi Maso
din. Yan din eh. Ang nagkakahap. Oh, namut daw siguro namumuyag ka. Sa to tani kita. Ano tingaran? Aran. Aron, sa to Aron. Ano ka na nag-grade? Midnight. Uy, hindi maya. Ano na nakatuig? Damot mo yaman oh. Kinamuyog ka lalo taga. Erika. Diriga, nice kilala. Damot kras. Daw. Damot na krasem. Damot gabitin kras. Wari ko ba't karas? Okay. Okay, malabad. Aron, shout out. Oo, karewang siya. Ano, shout out. Ano kita Facebook niya na. Yung naglalag niya na street. Nag-vlog ko pala, nag-vlog. It's my honor to be at your service, former vice mayor. Para mga may ngangapon. Tuluro ka daw nga ako minsan sa ban. Sa kay naniniguro man ang Ako natin na po ano. kay pagbuksa ka mo kay linya dayo ni busag. Nakakadaan ko ano ban na apa. Pero sa pure na ko din ka sa agi dito. Good afternoon, former vice mayor Mano Dodong Banyes. Ayaw na rin natin. Silencio na silencio. It's my honor to be at your service. Wala na. Isip? Oo. Naglabay na. Nagkukuha kita, nagblog ka. Nagbuburo vlog kita, nagbuburo vlog. Hindi ngayon eh. Imoy ni. Kung naabuhan din ito. Pagka masisiring na kalugaring yun, no? Pero hulugan. Oo. Kanina liwat baga may ada kuan. May daliwat baga inwaw nga baga na tukihin motor. Then, Didiha kuan. Ano pa ini? May junction, San Roque Junction. Talon. talukok. Dinhi dapit sa Roque. Marong pwede kita ito. Ada mga bamboo connection kita. Tulay. Hindi man natulay. Dito. Ada ito. Amoy tulad mga sigod man ito. Baga ng papas, yung talon. Ito kay baga. Pas-pas ka nga. Mag-break ka pa. Ma-drive man lang ito. Kapag mag-uungan. Amo na. Drive. Pas-pasay man. Mapigyan ka mag-break. Mag-uungan ka. Dito yung may kuna. Masyahan. Lalo. Pasyaman. Baka nakasakay ka nga yan ang spaceship ni Tonyo. Ayaw na pagpasahe. Ayun, dito mo. Ah? Kuya naman. Ano? Tunuray, materila ko. Sige, sige. Tunuray, materila. Sige. Thank you, Mano Dudong. Okay. Oo. Thank you, thank you.